Panginapaisir na makapantag sa giyong kuta miyaloy lagi ang kapapantagan nakapunti sa kutbaw ima. Miyaloy nga lagi kasi kung pamamakin na di patutubo na di lagi melumakan. Buhay. Ayang pakaisir, aminin pakaisir na. Pwede ka pa kaya makawin ako sa paspi na di yung di manasbig. Lagi miyaloy ako lagi ada patutubo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga kagabi ng mga ulang malalagyan po ba doktor na ulamatan na doktor nakakaya sa pakaisya rin pangantawala ko na kasabuti sa kanay mama ko sabon sa turma na adlap ko sa lang akuri adi ko tiyo makapupuna ko sa akin ulang kaso huwag man na nakama nandito kaya dito na nila nang kaya makaw tabi na pamanganok ko na kaysa mo sa eman na niya nagawin na ba naman kami ba kaya di mamira niya ako pa ko nakapasulo ako ay kung makasilaw kami na sa katawa o mga jima ada mga dalian di para hinaw niya kami ang atur sa inisira pa hinaw kami ang iba sa ino ko nito mga kulit asa na yung pamana pamamano kuwasa kami ito lang tagi na ito na yan na niya kaya pinagpag niya kaya ito na tulog ko dito di pa kayo siya ato na kasalanan niya sumukro balasan lang yung mga pagalitan yung kapag niya pakaisip na basta kung mula sa khutbah na di ka pa kayo makambuti sa Quran o baka di nga lubog sa dhikr pamana kito mo to sa pamana doon Jumat kaya man balaso Jumat kakaewa di ka kakapod makita sa mga khatib di ka pa kayo baka subhanallah subhanallah di mo to ka kayo ay po niya pa kayo magami alutan magaming ka girad na niya aluya pamana duo imam kami nas kay Quran ko ikadu ko pa kayo mga ulama na ilang pamana niya alusun ingaran wasallam na kapag salawatan ka ako mana lagi din mo na ba matanong uwi na may kabadikar asal ako o nasbek ka na di din kapag tatap binasoto si ko mana sambayan gipanong tayo ka doon ako mana pakaisay na ayam niya ribot ako na siya kito ang kataw na nagpakaumaka